ubos. Oh, tent set. Yan, tent yan. Tapos kit. Oh, diba may kit din? May gamot pa dyan. Medical. Tapos chocolate. Pupunta? Hindi ko alam. Ano ba yan? Ate, anong pangalan ng island? Cabalitian. Cabalitian. Saan tayo pupunta? Hindi ko alam. Ano ba yan? Ate, anong pangalan ng island? Cabalitian. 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 Doon na kami ito. Ah. Nasa salian ni. Buti na lang nakaano. Ang puno. Ayaw ba?
Ang cute naman na aso. Nakaupo lang po. Nagsasambiting. Hindi sambiting ba yan? Dala. Dala ko. Ay, dala ko to ah. Tanayin ko yung Stove. stove. Butane. Butane tuloy. Tapos bigas. Tapos yung binili natin ng karne. Karne, sibuyas. Puyo. Paminta. Taba. Mantika pala. Mantika, toyo. Ito pala lutuan. Tapos asin. Tapos damit ko na ito. Ang damit ko na yan. Tapos na yan. So, ito na. Bakunan. Wow, may lupa. May tea. Chopping board. Egg. Noodles. Soup. Mali. Liberty. Mali. Tapos corned beef. Ito na ba? Tapos panghugas. Tapos tent. Hindi ba uubos? Oh, tent set. Yan, tent yan. Tapos kit. Oh, di ba may kit din? Oh, may gamot pa dyan. Medical. Tapos chocolate. Wala na. Okay, let's eat.
Ilaw, tamay tinik yan. Saraming. Kita yung kay. Hirapan ako. Hirap ah. Ano ba to? Bakit eh? Sino din pala si Patrick? Yun. Smooth. Ganda. Reggae. Ang gulo ah. Reggae music. Ang gulo ah. Don't touch my baby. Yan yung ayaw ko eh pag may kumakan. Yawa. Tapos sabi ni Mark, huwag yung galawin. Salamat siya. Opo ako sa upuan. May mga bonfire. Pero may mga basura. Welcome to Lima Hong Cave. Saan ang cave? Baquioen. May mga solar sila, no? Cabalitian.